ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpampagang balita. Len Ortega, nagpila ng electoral protest sa COMELEC. Mga sundalo at NPA nagkabakbakan sa Asipulo, Ifugao. 125 milyong pisong halaga ng iligal na droga nagsilbing panggatong sa paggawa ng simento. Pagsalba sa unang watawat ng Pilipinas nananatiling malaking hamon. Diplomat Hotel, isa sa ilalim sa rehabilitasyon. At Stone Kingdom sa Baguio City, simbolo raw ng katatagan ng mga Igorot. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malem amyanan na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Nagkabakbakan ng tropa ng mga sundalo at rebeldeng NPA sa bayan ng Asipulo sa Ifugao. Magbabalita, Randy Guzman. 4 na baril, 8 pampasabog, magazine at 2 bandila ng mga NPA ang nadiskubre ng 54th Infantry Battalion matapos ang magkasunod na araw ng engkwentro sa kabundukan ng Barangay Namal, Asipulo, Ifugao. Nangyari ito ma'am nung Monday between 9 to 10 a.m. Nagsimula yung putukan nila doon. Then after a day, meron ulit 2 incident, 2 encounter nung 24 na ma'am, 50. We believe ma'am na merong casualty sa side nila, sa side ng NPA because of the bloodstains na nakita ma'am ng ating operating troops doon. Ang impormasyon tungkol sa rebelding grupo ay inireport daw ng mga concerned citizens. Itong armed group came from Abra Mountain Province, Ilocos Sur na guerrilla front, weekend guerrilla front. So dito sila pumunta sa Ifugao para magtago. But since na alam na ng mga tao ma'am sa Ifugao na yun yung pakay nila dito, magtago saka gumawa ulit ng atrocities. Ang last kasi natin na encounter with them ma'am is 2018 pa ma'am eh. Almost 4 years na rin na tahimik yung Ifugao. Bumalik sila dito para magtago. Luckily, by the tip-off of the civilian from the community na nakita, natuntun natin sila. Wala namang naitalang sugatan o namatay sa tropa ng mga sundalo at wala ring nadamay na mga sibilyan. Kasalukuyan pa ring nagsasagawa ng hot pursuit operation ang 2 batalyon ng 54th IB sa mga kabundukan ng nasabing lugar. Samantala, 2 baril din na pinaniniwala ang pag-aari ng teroristang grupo ang na-recover ng 50th Infantry Battalion sa kabundukan ng Sitio Ligayan, Barangay Balantoy, Balbalan, Kalinga kahapon. So nandun na sila sa sinasabi natin na assessment natin ng 15th Party Division na irreversible decline. Patuloy ang pagbaba ng kanilang miyembro ng hanay nila, patuloy ang pagkakakumpiska, pagkakarecover ng mga ginagamit nilang mga kakamitan sa kanilang armed struggle. Patuloy pa rin nilang hinihikayat ang mga miyembro ng NPA na sumuko na at magbalik loob sa gobyerno.
Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa halip na sunugin, nagsilbing panggatong sa paggawa ng semento ang mga nakumpiskang iligal na droga. Paraan daw ito para pabulaanan ng mga bintang na nare-recycle ang mga nakukumpiskang droga. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Isa-isang ibinaba ng mga pulis at PDEA Cordillera ang mga nakumpiska nilang mga droga sa Bacnotan, La Union. Magsisilbi kasi ang mga itong panggatong sa paggawa ng semento. Distraction talaga pag lalo na nagpapasalamat kami naging institutionalized na ito para naman mabawasan yung mga naka-imbak sa ating mga crime laboratory, sa mga police stations na mga illegal drugs at para maiwasan na rin yung pagdudahan yung ating mga law enforcers na nagre-recycle sila, ganon. So makita nyo naman, nandyan lahat yung mga evidence, wala namang nawawala, walang nare-recycle at walang nagagamit. Lahat ng mga drogang susunugin ay ebidensya sa mga kasong nalutas na para masiguradong walang nawala, isa-isa itong ipinakita. Ilocos Norte is RTC Branch 23, Canton City, TC Branch 43, Dagupan City, Pangasinan, number 41, RTC Branch 33, Bawang. Provincial Forensic Unit. Mas maayos at mas mura raw ang ganitong paraan ng pagsira ng mga droga kaysa sa pagsusunog sa mga open space. Classic example kung saan yung public like the PDEA, private like the Folsim at Geocycle are in partnership to save the government from any expenses that may incur dun sa destruction ng dangerous drugs. So public-private partnership as a solution to the destruction of dangerous drugs. Aabot sa 96 million na halaga ng droga mula Cordillera at 29 million pesos na halaga ng droga mula Region 1 ang sinunog. Ito nga yung funneling system ng Holcim kung saan dito nila inilalagay yung kanilang panggatong para sa pagtunaw sa mga bato at sa processing. Pero ngayong araw na ito, ang kanilang ginagamit ay ang mga na-seize na mga droga ng PDEA at PNP. So sa atin nakuha nating impormasyon, aabot sa 1,200 degrees Celsius ang init dito sa pinaglulutuan nila ng mga bato upang matunaw lang ito. Very minimal yung ash na napoproduce pag doon sa ating dangerous and illegal drugs na kinoko-process. Pangalawa, nagiging nai-incorporate na siya doon sa buong process at walang lumalabas na residue mula dito sa technology na to. So, basically talagang nawawala siya, nade-destroy siya. At kung ano man yung matitira, nagiging part ng napoproduce na clinker which is eventually nagiging semento. Tiniyak naman ng iba't ibang grupo ang kanilang suporta sa patuloy na kampanya ng mga otoridad kontra sa droga. Community has to partner with the government para mapugso natin itong drug proliferation na nakakasira sa kalusugan, sa mental health at saka development ng isang komunidad. So it's a strong message to say no to drugs and that we have to control this. Methamphetamine and 1,468 grams of marijuana dried leaves. Dahil dito, balak ibahagi ng PDEA at PNP Cordillera at Region 1 ang gawaing ito sa ibang rehiyon.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ipinagdiriwang ngayong araw ang Philippine Flag Day. Plano naman ng Aguinaldo Foundation na isalba ang unang watawat ng Pilipinas na pinangangalagaan sa isang museo sa Baguio. Magbabalita, Charles Limon. Mataimtim na sinunog kanina ang mga lumang watawat sa lungsod ng Baguio. Seremonya ito sa pagreretiro ng mga luma at sira-sira ng watawat. Importante ang ceremony ng disposal of worn-out flags para matutunan o ma-educate ang ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa mga young people natin, para malaman nila na hindi lang basta-basta na nagdi-dispose ng Philippine flag. Nakapaloob ito sa Section 14 ng Republic Act 8491 o Flag and Heraldic Code of the Philippines. Kaya ang mga abo nito ay inilagay sa urn at inilibing bilang tanda ng pagrespeto sa bandila. Panauhing pangdangal sa pagdiriwang ang kaapu-apuhan ni dating President Emilio Aguinaldo na si Emilio Aguinaldo Suntay III. Napakarami ko nang na-attendan, pero ito yung medyo in a very intimate and humble way, pero siya yung napaka-meaningful. So it makes sense talaga. Muli rin niyang ipinasilip sa media ang unang watawat ng Pilipinas. Aminado na siya na patuloy na niluluma ng panahon ang bandila. Sa ngayon ay 124 years old na ito. He is trying to stave off the effects of Father Time, which everyone in the industry knows. In the museology, archaeology, there's really no way of winning against Father Time. You really have to, you can only slow it down, pero hindi mo mapapahinto talaga. Dahil sa maselang kondisyon, ipinagbawal ang pagkuha ng video na may pailaw. Tanging net ang humahawak sa hibla, humidifier, mahinang ilaw at salamin na lang ang pag-asa para mapreserba ito. Nag-uunahan pa kami kung sino makakuha sa amin nun eh. Kasi ito nga yung original flag, hindi na ilalabas. Ito yung first time na inilabas noon eh, dito sa Baguio pa. So, masarap yung pakiramdam. Nakunan mo yung flag, naging part ka, pakiramdam mo, naging part ka rin ng history, na docu mo, na record mo. Hanggang sa ngayon, malungkot nga lang na part is yung kagaya nga ng sabi ni Mr. Emil Aguinaldo na kinakain ng panahon yung flag, unti-unti na siyang nasisira. So, gusto pa rin namin ma-record yun hanggang sa pwede namin kunan. Nakikipag-ugnayan na ang foundation sa iba't ibang museo at mga paaralan sa mundo upang mapreserba o maisalba ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pwede bang magpakasal ang isang non-Muslim male at saka a Muslim female? Wala namang prohibition yan. And as long as yung essential requisites of marriage are complied with, meaning consent, freely given by both parties, marriage license, authority of the solemnizing officer, etc. Age, of course. Pero kung merong instance na isang female Muslim convert ay nagpakasal sa Christian, pwede ba ito under our Sharia law? Dito sa PD 1083 and Article 13 of the same law allows a man who is not Muslim to marry a woman who is Muslim. Pero merong mga undertakings na gagawin yung ating male groom. At unang-una, ang pinaka-essential sa kanilang Holy Quran is that he would undertake that he would protect
the woman Muslim that he is marrying. And of course, when you talk of protection, nag-undertake siya yung kanyang support, of course, yung love, yung care and everything, but yun ang pinaka-requisite nila. And of course, can you compel yung Christian to convert into Islam? The answer is no, you cannot convert, you cannot force the Muslim to convert, but sabi ng ating 1083, it would be best dun sa samahan na iisa ang relihiyon ng mag-asawa para walang confusion, din yung mga anak nyo, para may peace and harmony in the family. Religion. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, pagsalba sa unang watawat ng Pilipinas na nanatiling malaking hamon. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master.
Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Nagpila ng electoral protest si Len Ortega. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Sa katatapos na halalan, pasok si re-electionist Councilor Lea Fariñas. Pero tinututulan ang pagpasok nito sa konseho. Ikinagulat naman ito ni Fariñas. And I was also surprised no apay nga ada iti petition for that. But anyway, I cannot really give a detailed comment on that because I have not yet received any of the copy of the petition. So, but all I can say is I believe our election, the last election was very honest, peaceful, and wala namang kadayaan na nangyari. Ayon kay Emeline Ortega, ito'y para lang masagot ang ilang agam-agam ukol sa nangyaring halalan. Supporters natin, ang daming mga what if. Kaya sabi ko, sige, once and for all, pati family, once and for all, para matigil na yung what if nating lahat, mag-file na lang tayo. Kasi meron pong 8,156 votes na hindi ho nabasa. So, yun ho ang ipinoprotest natin, number one, para po malaman natin. Yun lang po ang hangarin namin para malaman po natin ang katotohanan. Sa inihain niyang electoral protest kasi sa COMELEC, naniniwala siyang nadaya siya sa 46 na presinto sa 10 barangay sa lungsod. Ito'y dahil daw sa ilang issue ng pagkatanggal ng pangalan ng mga botante sa mga presinto at issue ng vote buying. Kasi may mga ho kami may mga testigo po ano din naman ho sila, kaya ho pinayin na ho namin lahat po yan. But anyway, antayin na lang po natin para let po natin, antayin na lang po natin ang results para lahat po mas maganda ho, para at least black and white na kung ano ho talaga ang result, yun na po yung final. Inihain ni Ortega ang electoral protest nito sa COMELEC Baguio noong Mayo 20 para sa recounting sa paraang direct manual counting sa mga rejected na mga balota. Paglilinaw niya, walang personalan ang paghahain niya ng electoral protest. Anya, tatanggapin na lang daw ang desisyon ng mga botante pero nirerespeto niya din ang karapatan ng sinumang maghahain ng electoral protest. Sa resulta ng halalan 2022, aabot sa 58,145 ang nakuhang boto ni Fariñas habang 54,223 ang nakuhang boto ni Emeline Ortega. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para mas mapangalagaan at mapaganda ang Diplomat Hotel ng Baguio, plano itong isailalim sa rehabilitasyon. May ilan namang tutol sa plano. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Isa sa mga pinakasikat at pinakamagandang hotel noong 1970s ang Wharton Building na mas kilala na ngayon bilang Diplomat Hotel. Itinayo ito taong 1912 para magsilbing tirahan ng mga Dominican priest. Tinawag nila itong Dominican Hill Retreat House. Pagputok ng World War II, isa ito sa mga ginawang kampo ng mga sundalong Hapon. Pinaniniwalaang dito rin naganap ang mga walang kaawa-awang karahasan gaya ng panggagahasa at pagpatay sa mga pari, madre at ilang bata. Taong 1980s na abandona ang gusali at taong 2013, idiniklara ito ng pamahalaang lokal ng Baguio bilang isang heritage site and structure. Hanggang ngayon, ito ay isa na sa mga naging kilalang haunted building na dinarayo ng mga turista. Lagi po kasi siyang nagiging sa horror movies. Kaya ayun. Tapos yung sa TikTok yung may napanood ako na nagme-makeup tapos medyo creepy. Gano'n. So, gusto ko rin yung World Heritage niya. Parang makita ganun.
of that, there are still many tourists who would like to visit and at least see the facade, no, and the environment, the environs of the park, particularly the building. Para mas mapaganda at mapangalagaan ang Dominican Hill at Diplomat Hotel, plano nilang isailalim ito sa rehabilitasyon. It was really now part of the plan of the city being a creative city of UNESCO to convert it into a cultural and creative hub. The master plan, of course, will include the entire 21-hectare property, no? So that will mean yung gardens natin will also be rehabilitated. There is a plan for some new structures that will complement, no? And the design must be cohesive to the character of the old building. Since if it's going to be a creative and cultural hub, we're looking at putting up a school for the arts, no, here in the area, no, but not necessarily in the building. Plano rin nilang magtayo ng ilang maliliit na museo at ilan pang mga likhang sining. Katuwang nila ang ilan pang ahensya gaya ng National Commission for Culture and the Arts na siyang nagbigay ng pondong aabot sa 50 million pesos. It's very important among us members of the cultural community to also not forget our forefathers, especially those people, including the foreigners who helped, for example, erecting this edifice, such as the Dominican religious sectors. So very important for us to conserve and preserve, and most importantly is looking into how to maximize the utilization of the cultural hub like this. Kaya lang, hindi sang-ayon ng ilan sa planong pagbabago. We're trying to save yung artifact talaga. At saka yung, kasi the place, kasi mo dilapidated na yung building, the place itself kasi, it's still ano pa rin yan na yung talagang history. So, for me parang mawawala na yung essence ng history kapag ni-renovate, yung alam mo yun, siguro i-maintain. Paliwanag naman ng City Tourism Office, sisiguraduhin nilang hindi mababago ang itsura ng gusali, kundi madadagdagan lamang ng ilan pang mga pakulo na makatutulong sa pagsulong ng kultura at kasaysayan. Sinisimulan ng gawin ng master plan ng Dominican Hill at inaasahang sisimulan ang pagpapaganda nito sa lalong madaling panahon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Stone Kingdom sa Baguio, simbolo raw ng katatagan ng mga Igorot. Ang kwento, susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ang 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Ang isang dating masukal na gubat ay isa na sa mga dinarayong pasyalan sa Baguio City. Tinawag itong Stone Kingdom dahil sa tila palasyong gawa sa mga hagdan-hagdang mga bato. Ang kwento, hatid ni Randy Guzman. Ito ang bagong atraksyon sa Baguio City. Ang kinagigiliwang Stone Kingdom sa Longlong Road sa Barangay Pinsaw proper. Pagpasok pa lang, tanaw ang kabuuan ng tila palasyong kabundukan. Alam mo, kahit ako masakit ang tuhod, pinilit kong umakyat. Oh. Gusto ko interesado ako. Oo. Kung kaya ko nga lang abutin yun, paakyat ako Habang paakyat sa Stone Kingdom, mapapansin ang mga inukit na kung tawagin ay bulol. Unahan naman ng mga turista sa pagsusuot ng mga tradisyonal na kasuotan ng mga igorot. Bagamat matarik ang daanan, bago marating ang pinakatuktok na bahagi ng 4 na palapag ng kaharian, tila hindi ramdam dahil sa malamig na klima at live performance. Si Pio ang gumawa at may-ari ng Stone Kingdom. Kasi nung bata ako, mahilig akong gumawa ng mga bato-bato na parang palas, parang gano'n. Mga kasti-kastilyo. Sabi ng lolo ko sa akin, si Apong Lawlawan, balang araw gagawa ka ng tunay na ganyan, sabi niya. Tumatak ito sa kanyang isipan at nang magkapandemya, tinupad niya ang pangarap. Meron tayong mga tao na, mga 50 tao, na pinagsimulan ko na ginawa ito. It took us 2 years to build this Igorot Stone Kingdom. So, marami tayong pinagdaanan dyan kasi mga landslide, mga typhoons, marami kaming naranasang problema. But eventually, natapos din natin pero hindi pa rin 100%. So, we're still 80% of the development plan. Ang Stone Kingdom ayon kay Velasco ay isa ring paraan para ipakilala ang mga igorot. Merong diskriminasyon na laban sa amin ng mga igorot from the former mga inhabitants ng syudad. Kung igorot ka, parang mayroon silang prejudice sa amin. So, meron yung before the pandemic, meron yung igorot issue regarding us sa Department of Education. Ang sabi sa amin, kami raw mga mangamang, mga taong bundok, mga bahay namin maliliit, ganun, parang kami ba'y lesser of a Filipino, para kami hindi Pinoy. Ito raw ang kanyang pambato sa sumikat noong Igorot Challenge. Ang matayog at matibay na kahariang gawa sa bato ay sumisimbolo raw sa tapang at lakas ng mga kaigorotan. Formal na nagbukas ang Stone Kingdom noong nakaraang taon. Nagbukas ito ng maraming oportunidad, hindi lamang para kay Pio, kundi pati na rin sa mga kababayang kinakailangan ng pagkakakitaan dulot ng pandemya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong